Siyempre, di ba? Sino sa inyo ang gusto magkaroon ng sariling business someday? Ayan, lahat, di ba? Today, sabi ko muna, nahihirapan ako sa topic pagkakaisa sa pagkaka-iba-iba. Tama ba? Kalidad sa edukasyon para sa lahat. Ito din sa school revise yung speech ko, but then, mamaya na tanong ko ba yung slide ko? Okay. Kita niyo ba yung slides ko? Ano na? Ang naisip ko na lang na topic, okay, ano ba yung gusto kong sabihin sa sarili ko when I was your age? When I was 12 years old. Ilan dito ang 12 years old? O almost, di ba? Yung other than 12. Okay, almost half. And sabi ko sa sarili ko, today gusto ko magpasalamat muna sa Diyos kasi narating ko ano yung mga sinabi ni maraming salamat. Narating ko yun in many ways na hindi ko ma-imagine. And I want to share with you, ano ba yung 3 key lessons na gusto kong balikan that help me become the person I am today. Kasi nung dati, ganyan lang pinakapatulad nila. And unang-una, syempre, gusto kong magpasalamat kay Ma'am Lan for inviting me here. Pasalamat po sa lahat. Teachers, magulang, at unang-una, palakpakan niyo muna yung sarili niyo. Hindi ba yung pinakamalakas? Siyempre, palakpakan niyo yung sarili. Today is the day you celebrate yourself. Kasi you have reached this far. Isa to sa milestone ng buhay niyo kasi nakagraduate kayo. Grade 6. Marami pa kayong i-graduate later, pero this is one of the biggest milestones in your life. And syempre, palakpakan nyo yung mga teachers nyo. Alam niyo po ang totoo, napakahirap pong maging teacher. Kasi teacher yung parang talagang pangalawang magulang, di ba? Na tumayo sa inyo. It's really, ang naaalala ko, ang dami ko talagang napulot sa mga teacher ko na values. Ko rin sa inyo today. And lastly, palakpakan niyo yung parents, yung pinakamalakas. Palakpakan niyo yung parents, palakpakan niyo yung sarili niyo, parents. Parents, palakpakan niyo yung parents. Ayan po, ngayon po ako isa ng mother of 2 kids, age 9 and 7, at na-realize ko, ang hirap para talagang maging magulang. At kaya talaga kailangan silang pasalamatan kasi ginagawa yung lahat para sa inyo. So, at ma'am, hindi ko sorry yan kung sige tayo yung slide. Kasi slide 1 na ba tayo? Ano po ang nababasa niyo dyan? Tingin you tell me, ano nababasa niyo? How you look at things makes a difference. Ay, ginamis kayo sa taas. Ulit. God made all things beautiful. How you look at things makes a difference. Hanggang doon na lang muna. Ang sabi doon, God made all things beautiful. How you look at things makes a difference. Alam niyo po, dito sa North 1, lumipat ako dito, grade 5 na. And it was a tragic, kaya ako lumipat dito. Kasi namatay yung papa ko when I was 9 years old. Nag-aaral ako na sa Sacred Heart. And kailangan mo lumipat sa public kasi syempre wala na yung breadwinner ng family mo. Kung iisipin mo, yung maagang pagkamatay yung tatay ko talaga napakahirap. Kasi from something to nothing talaga. Kasi yung mami ko housewife lang. So kung iisipin nyo, yung sinasabi dito, how you look at things makes a difference. Sometimes gusto kong sisihin, Lord, bakit ko ba kinuha agad yung tatay ko? Or, Papa, ba't ba namatay ka agad? Di sana hindi ako naghirap or hindi ako nag-adjust. But if I want to reflect back, I am now 39 years old. If I want to reflect back, ano yung naging mabuti na naging resulta nung namatay yung daddy ko? Una, yung maging masikap ako, talagang pinagbutihan ko yung pag-aaral ko. Kasi ang totoo nito mga bata, hindi yung mga magulang nyo lang ang talagang reason para maging successful kayo. It is always your own initiative. Ako noon, lumipat ako dito, medyo mahirap mag-adjust nung una, pero alam na madami kasi masyadong lalaki, yung medyo naguluhan ako ng konti. But then I learned a lot in this school. Tuwan-tuwa ako naglalaro kami dun sa kalye, or yung nagkakalala ng lupa, dun sa tuwan na lupa. Tuwan-tuwa ako, ang dami kong natutunan dito. And if I were to look back, lalo na nung college, I almost, muntik na po ako hindi makapagtapos ng college. Kasi hindi na talaga kaya ng mami ko na i-support. Ang mahal talaga ng college, di ba? Pero alam niyo ba kung anong ginawa ko?
Sabi ko nun sa teacher ko, "Sir, parang kailangan ko na talaga mag-quit ng college kasi hindi ko na kaya." But then, that time kasi, mataas naman talaga yung grades ko. So, nag-dean's lister ako ng first year. Sabi ng teacher ko, which is now my ninong na plus Delio, if you know po mga mami. Sabi niya, meron daw bagong parent faculty council scholarship. So sabi niya, mag-apply ka para at least 50% nung ano mo, nung tuition fee mo, magkakaroon ng support. Sabi ko, okay. And also, ang isa ko pang ginawa, alam niyo ba yung KFC? KFC, di ba? I was one of the pioneer na nag-start ng KFC dito, nandun pa sa bayan, baka bata pa kayo. KFC started here in 1997. Nung una, sabi ko, ang hirap-hirap. Hulaan niyo kung ilan kami nag-apply. We are about 700 people na nag-apply doon sa KFC. And I would never work. Tsaka hindi na po ako masyadong lumaki. Ang liit-liit ko, sabi pa nung iba, qualified ka ba sa height? Pero sabi ko, excuse me, my confidence ako, And thankfully, out of those 700, I was, siguro 15 kami napili. I was 15 of the 700 who was chosen to pioneer KFC here. And it not only ended with KFC. Nagtrabaho ko sa KFC, sa Jollibee, nakailang kontrata ako dyan. I really supported myself. When I was in college, hindi na ako humingi ng pera sa mami ko. Ako na talaga yung nag-provide sa sarili ko. At kaya-kaya nyo rin yun. Today, I want to tell you, kung nahihirapan kayo or kung mahihirapan kayo, you should always look at, sabi ko nga dito positive outlook equals positive outcome. If you look at it positively, dati sabi ko, ba't nung high school or nung college, parang ako pagod na yung mga klase ko relax lang, yung aral-aral lang, samantalang ako, I have to keep a very high grade, una, para ma-maintain yung scholarship ko. Hindi ako pwede mag-excuse sa prof ko na, "Ay prof, pagod ako Hindi, I have to excel in my studies, I have to excel in my career. And if I want to look back today, yung mga paghihirap ko na yun, helped me una, at the early age of 16, natutuwa ko ng teamwork, discipline. These skills is very important for you to be successful in life. Napaka-importante. Tsaka pag nahihirapan kayo, you bless your burden. Sabi nga nila, burdens are blessings in disguise. Ngayon po, may nakikilala kong mayayaman. When I was attending one training in the US, one person said na, ang hirap kasi wala siyang motivation to do things. Sabi niya, I think my parents stole struggles from me. Hindi daw siya nahirapan nung bata siya. As a result, nung tumanda siya, wala siyang motivation. Yun yung nagiging result. Pero pag nahirapan kayo and you took that difficulty as a seed para magsumikap kayo. Nakatira lang ako dito sa may Sacred Heart dati. And we were also rent. Sino dito nagre-rent ng bahay? Ay, ako lang dati. Mayaman naman pala kayo lahat May sarili silang bahay, ma'am. Okay, nung po nag-aaral, we were only renting an apartment for 26 years. Kami nagre-rent. Tagal, no? Sabi ko sa sarili ko, mahirap maging mahirap. Gagawin ko ang lahat para maiahon ko ang nanay ko sa hirapan. And it was 2006 when I started working with Intel Philippines. I bought our first house. Tinarin ko talaga yan. And also sabi ko, gusto ko pang mas gumanda yung buhay niya. So, nagpunta ako sa Dubai. I worked there for almost 11 years. And ito na nga, I'm back here because I want to tell people na, di ba sabi natin, lagi natin nireklamo kasi mahirap ang buhay, kasi kaya ng gobyerno. We can always blame others, pero ang gusto ko lang po sana, lalo sa mga inyong brothers, remember, you have full control of your life to make it whatever you wanted. Kung nahihirapan kayo, remember that God made all things beautiful. And how you look at it makes the difference. Kasi kung lagi kayong positibo na, ano kaya yung gusto kong matutunan dito? Kahit nung bumalik ako ng Pinas, parang sabi ko, ang hirap din mag-adjust. Kasi iba dito, ma-traffic, ang pagal ng internet natin. Pero as always said, ano kaya tinuturo sa akin ni Lord dito? Maybe gift of patience. Kasi kahit naman ganito sa Pilipinas, traffic, magulo, tayo pa rin, Filipinos have the best hearts. Pinakamabait, yung kahit saan ka pumunta, may tumutulong sa'yo. Napakaganda po dito sa atin. And
With that, I want you to remember, God made all things beautiful. How you look at things will make a difference. So I hope you always look at the brighter side. Yung mga parents po dito, can I teach you one technique? Ang mga anak ko po kasi lagi sila nag-aaway, medyo maliit pa. Pag nag-aaway yan, ang lagi kong tanong, what is the brighter side? Bakit? Pinoprogram ko kasi sa kanila na makita nila lagi yung mabuti sa masama. Kasi lahat naman ng bagay, there's something called everything has duality. There's good and there is bad. There is night and there is day. Diba? There is cold and there is hot. Oh, diba talaga lahat may kakaiba dyan. So sabi ko sa mga anak, pag nag-aaway, siyempre iiyak na magsusumbong. The only question I will ask my kids, what is the brighter side here? Ano pong benefit ng una, my kids will stop crying. Kasi isipin nila, nag-aaway na nga, magtatanong pa ng brighter side. Although my daughters will reply to me and say, at least I have a sister. Sabi ko, at least, diba? Because I have many friends either na isa lang ang anak or walang anak. So sabi ko sa kanya, the fact na may kaaway ka, blessing yun. Kasi ang hirap makipag-away ng wala kang kaaway. Kung gusto niyo kids, if you always want to see the good things in anything, lagi niyo tanongin, what is the opportunity God wants me to see here? That opened a lot of opportunities for me to meet the right people. One time na late ako, sabi ko, ba't hindi ako makapunta sa pupuntahan ko? Sabi ko, what is the opportunity here? I realized in one of the events, andun yung head ng company, I was able to meet him personally sa $1 billion man. And yun lagi yung tanongin, sa mga paghihirap nyo, what is the brighter side here? Because the positive outlook will always give you the positive outcome. Okay, ready na tayo sa next point? Okay, mga pakimove naman po yung slide ko. Pakibasa yung next point. God made your mind. What you feed your mind will bring the difference. Ayan. Kasi totoo pala, narinig niyo na ba yung isa sa verse na renew your mind and you will see, feel, and experience God's perfect and pleasing will. Ang utak po kasi natin, dalawa lang yan. Hindi lagi nagsasabi ng kaya mo yan, at saka yung sinasabi, hindi lagi nagsasabi sa inyo, hindi mo kaya yan, mahina ka, mahirap yan. Pero ba kayong ganon? It's called your inner voice. Ngayon, yung sabi nga nila, there are two wolves. Two wolves daw, the bad wolf and the good wolf. The bad wolf will always tell you, hindi mo kaya yan, mahirap yan, hindi mo makukuha yan. But then, the good one will always tell you, kaya mo, walang imposible. And I want to ask you now, which part of your mind are you feeling? The bad one or the good one? The good one? Nanonood ba kayo ng news? Opo. Dati ako, mahilig ako manood ng news. So one time, I was traveling, I was in Maldives. Naalala ko, nag-audit ako for Maldives. Nanood ako ng news, tapos sa CNN, di ba yung lahat nangyayari sa buong mundo? Bigla na ako naiyak, sabi ko, hala, ang gulo-gulo na pala. Naisip ko, kasi pala at some point the news was creating a fear in me. Sa akin yan So I stopped watching news. Ang ginawa ko, instead of watching news, I started reading books. Books which are inspiring, books which are motivational. And from that on, hindi na ako masyadong natatakot. Kasi una, the bad wolf, you're feeding your bad wolf kasi pala, baka nanonood kayo ng balita, nababasa kayo ng dyaryo. Ano ba ang nababasa nyo sa balita? Laging masama o laging mabuti? It's always bad, diba? Sabi nga nila, CNN means constantly negative news. I am just saying, be cautious. Lalo na sa mga magulang. Tingnan niyo po, ano yung pinapanood ng mga anak ninyo? Maganda ba o mabuti? Ano pong klaseng kaibigan? Kayo rin mga bata, anong klaseng kaibigan yung meron kayo? Mabuti ba o masama? Mukhang mix Mabuti? Ay, hindi sila sure. Now you have to review your friends I want you to kids. Marami pa kayo magiging friends after this. You choose your friends wisely. Kasi yung mga friends nyo will also lift you up. Ako, ang dami kong natutunan na habit sa mga class ko mismo. I have one classmate in high school, very organized. Yung up to the moment na, let's say, 7 o'clock, gigising, 7:10, nililigo, nakaschedule. But sa kanya ko natutunan ng time management. Now, I want you to choose the right people you surround with.
Kasi very important po yan. Kasi bakit? Kasi that will feed your mind. Diba sabi nga, nagda-diet tayo sa katawan natin, but are we detoxing the ones that enter our minds? Because that is what is most important. Ano yung formula ko doon? Seeds planted equals? O, pag nagtanim ba ako ng mangga, ano ba ang bunga? Mangga rin, di ba? So, if you plant, nakakalungkot kapag star apple yan, di ba? O, di ba? Mangga to star apple, mag-aalala ka. The thing is that, kung ano yung itinanim nyo ngayon, kung pagbubutihin nyo ang pag-aaral nyo ngayon, at pagbubutihin nyo pa sa mga susunod, mas magiging okay. Because your academics is a stepping stone para sa inyo. Napakadaling mag-apply ng trabaho kapag nag-i-excel kayo sa pag-aaral. Diba? Kapag, let's say, for example, gusto niyo accountancy, kapag graduate kayo ng cum laude, hindi na kayo magbabayad for board exam review. Free na yung, siguro ngayon mga 15 to 20,000 na yan. Free na yun. You get a lot of freebies. Companies come to you. Kayo na mismo ang lalapitan kapag nag-top notch kayo. So I want you to give your best in all that you do. And itong sasabihin nyo, grade 6 lang naman to. Mamaya na ako sa college na siguro ako mag-level up. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo kids, you have to start now eh. Kasi it's a habit. It's a habit you want to develop from now na pwede niyong dalhin hanggang sa future. Okay. Next na tayo. Mamali yung next slide ko po. God made you different so you can make a difference. Alam niyo po ba, yung DNA pala natin, when nasa tiyan pa lang kayo ng parents, so you have a DNA that is never repeated and will never exist again. Talaga parang unique tayo as a person. Talagang very unique. Isipin, hindi pa nag-exist at hindi na marirepeat yung DNA nyo. Kaya hindi pa may mga magaling mag-drawing, magaling kumanta, magaling sa math. Now, I want to tell you, sometimes kasi yung iba, nag-struggle sila na bakit siya ang galing-galing sa lahat, ako hindi. I want you to understand there will always be something unique in you, nasa iyo lang. The unique talent that you have, unique purpose, unique experiences nyo, and whatever happens in your life, that will also help you na maging okay kayo. And someday, and kahit ngayon, alam niyo ba kayong mga bata, inspirasyon ng bawat magulang? Alam niyo ba yon? Bakit nagsisikap ang mga magulang? Para kanino? Para sa inyo. Bakit? Kasi mahal kayo ng mga magulang nyo. And parents po, I just want to tell you, alam niyo po ang ginagawa ng mami ko dati, which also have the gift of prophecy, the gift of words. Gagamitin natin yung later. Anong dating ginagawa ng mami ko? Lagi sinasabi dati, papakilala niya ako, ito ang anak ko, yan ang mag-bunso, mag-aahon niya sa akin sa hirap. Parang nung una, lagi niya sinasabi, yung pag pinapakilala niya ako sa ibang tao, ito ang bunso ko, ako yan ang mag-aahon sa akin sa hirap. It really, talagang bumaong pala sa utak ko yun. Kinarin ko talaga hanggang maiahon ko siya. And, ang sa akin ng mga parents, you say good things to your kids. Kasi po, ang confidence ng bata, unang-una nanggagaling po sa magulang. Ang una po nakakapag-uplift sa mga bata. Kahit ngayon, pag nagsalita yung mami ko ng masama, parang hurt na hurt ako. Kasi mahal na mahal ko yung nanay ko. Pero kapag naman yung ibang tao, sinabihan ako, wala lang, kasi wala naman silang value. So kids kayo din, be very careful. Ano ba yung words na sinasabi nyo sa parents nyo, o sa sarili nyo? Gusto nyo ma-test yung power of words? Test natin Okay, i-explain ko muna ang mechanics nito. Ang gagawin nyo, pagtatagpuin yung, di ba may guhit dito yung daliri? Ay, sorry, yung palat, yung guhit dito. Yan. Tapos yung kabila may guhit din. Pagtatagpuin niyo yung dalawang guhit. Parents, kayo din po, kasali kayo dito para maintindihan yung power of words. Ito natutunan ako sa hello. Okay, nakita niyo na pagtatagpuin niyo siya ganito. Pagtatagpuin niyo siya, tapos itong middle finger, may isang mas maliit. Pagtatagpuin niyo siya, tapos yung sa isang middle finger, may isang mas, ay teachers, ma'am, try niyo.
Ito, may pakita ko. Okay, pagtagpuin nyo ng ganito. Tapos may isang mas maliit between these two middle fingers. Compare nyo. Nakita nyo na yung mas maliit? Ilagay nyo sa harapan nyo. Nakita nyo na yung mas maliit, ma'am? Nakita nyo na? Yung mas o, ilagay nyo sa harapan nyo yung mas maliit. Ilagay nyo dito sa harapan nyo like this. Ma'am, ilagay nyo dito yung mas maliit na hand nyo. Nakita nyo na yung mas maliit? Lagay nyo dito. May sasabihin tayo sa hand nyo na to, okay? Ready? Nakita nyo na lahat, ha? We will tell this hand, grow longer 15 times. Doon kayo tumingin sa kamay nyo, wag sa akin, ha? Okay, sasabihin nyo, grow longer 15 times. In 3, 2, 1. Grow longer, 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 grow longer. Try nyo na ulit. Magka-size ba o mas malaki na? Oh my God! Magka-size na ba? Ma'am dito, magka-size na ba? Mas malaki na? Isa inyo po, ma'am. Sir. Okay, di ba? Okay. Magic ba yun? Okay, can I explain? Can I explain the logic? Alam niyo po ba, ilang kanyang water? Ilang part ng katawan niyo ang water? More than 70% of your body is water. Hello, ayan. At alam niyo po, there was an experiment in Japan. It's by Masaru Emoto. Ang ginawa ni Masaru Emoto, kumuha siya ng body of water. Yung galing sa simbahan, yung galing sa kanal. Tapos tinignan niyo yung picture. Ano ba ang itsura ng tubig? Under microscopic photography, high-level technology, kinuha niya ng picture. Ang pangit ng itsura, sayang wala dito eh. Ang pangit ng itsura nung tubig na galing dun sa maduming area. Pero yung galing sa simbahan, ang ganda. And what he, alam mo kung ano, yung galing dun sa maduming lugar, dinasalan niya. And after prayer, nagbago po. Nagbago yung property ng water. Bakit naging mas malaki yung daliri nyo? Because the words you tell yourself have so much power. Totoo po yun. Ilang seconds na natin ginawa? 15. 3? 15 seconds. Ilan? 15. 15 seconds siguro. Oo. Tingnan nyo, it was a very, very short exercise. Pero sana po, matandaan nyo lagi, what are the words first? What are the words you tell yourself? Pag-ising mo sa umaga, pagharap po sa salamin, ano sinasabi mo? Ay, may eyebags ako, parang mataba ako ngayon. O, di ba? O parang parang puyat, parang may pimple ako today. O, di ba? Takantawa kayo, girls. I met one billionaire construction woman, Filipino Sabi ko sa kanya na una, akala ko baliw. Kasi nakita ko siya sa salamin, nasa Singapore kami noon, nananalamin siya, tapos kausap niya yung sarili niya, sabi niya, ang ganda mo talaga, ang yaman mo pa. Gumaganon siya. Sabi ko, madam, okay ka lang. Sabi niya, these are the words I always tell myself. Na maganda ako, mayaman ako. That is why I am. Pag nakita niyo siya, she's already in her late 50s, pero parang mga 30 plus lang siya. Why? Because she always tells herself, ang ganda mo, ang yaman mo. O kayo, pagkagising nyo, pagtingin sa salamin, anong sinasabi niyo sa sarili nyo? Oh. So, una, you have to tell good things to yourself. Sabi natin kanina, positive words lang. Pangalawa, what are the words you tell others? O may kaibigan kayo, nakita nyo. Sabi, pag nakita kayo ng friend mo, ang tagal nyo nang hindi nakita, minsan sasabihin mo pa, anyari sa'yo, bakit parang lapse ka? Or parang ang gulo-gulo ng aura mo? Diba? Eh, kung sino man yung, kahit sa mga nanay din minsan, diba? Parang anak, ano ba naman yung suot mo? Or ano ba naman yan? Maghanap po kayo ng magandang bagay. Naaalala ko noon, nung, di ba, mahirap bang utusan ng mga bata? Ang
Hirap talaga. Totoo po yan. Naranasan, mamang hirap, no? Gusto ko na mag-hirap na una. Sabi ko, paano ko ba tuturuan itong maliliit kong anak ng proper values? Alam mo po, ang una kong ginawa, kasi dati, pagkagaling ko sa office sa Dubai, ang kalat talaga ng bahay namin because that time my kids were only 5 and 3. Tama? Sagsagan na nakalatan, ano po. Sabi ko sa mga anak ko, I always, parang dati lagi akong galit, lagi na lang makalat, pagod na ako, ganyan. But when I realized that the power of words, binago ko po. Kahit may pinulot na napakaliit na bagay yung anak ko, sabi ko, anak, thank you for getting the best. Lahat ng magaganda nilang ginagawa, lagi kong binabate. One time I came home, may miracle. Yung pangalan ko sabi niya, Mommy, I made sure that the room is clean because I want you to be happy. Kasi po, kung saan po tayo nagpo-focus, hindi po yung magpo-focus nun. Hindi nyo lagi nyo makikita. Kung lagi natin magpo-focus sa pagkakamali ng mga anak natin, yun din yung ulit-ulitin na lang gagawin, yun din yung ulit-ulitin yung makikita. Punahin nyo po yung kahit kaunting magandang nangyayari sa kanila kasi mas mag-magnify sa kanila yon. Mas magiging silang, o kaya huwag nyo silang utusan, mas maganda yung pakiusapan. Anak, pwede ba patayin mo yung ilaw? Kayo ba, papatayin lang ilaw pag nalaw kayo? O diba? O kaya may sasabihin ko, do you love mommy? Sasabihin ako, yes. Can you help me clean the house? Yun. Tuwan-tuwa na sila. If you love your parents, tutulungan niyo ba sila? Tutulungan niyo ba silang ma-achieve ang better future for your family? Ayan. You are here, una, to make a difference to yourself and to your family. Kasi totoo yan, pag ginagawa niyo lahat para sa pamilya, iba rin po talaga yung success na mararating nyo. And, is this my last slide? I want you to watch one video before I continue. Ano ang sabi natin sa formula na yan? Unique what? Ayan, unique DNA, unique purpose. Sabi ko nang una, when I left my job in Dubai, audit manager na po kasi ako sa Emirates Airline. When I left, konti lang talaga kaming manager sa Dubai. So sabi ng iba, bakit mo iiwanan yung buhay mo dito sa Dubai, yung career mo, the salary that you have? Sabi ko, I think God is calling me to do something else. And it is in one of the conferences I attended, that is where I found my calling na I want to share my story. Kasi po, kung pwede mo sabihin talagang galing ako sa pinakadulo eh. But I've reached that far. I was able to travel many places because of my job. I was able to work with many nationalities. Nagsimula po yung lahat dahil nag-aral ako mabuti. Sunod ko yung magulang ko. And with the help, of course, of my parents. And I just want you to watch one video before I end the message. This is the video of Dado Banataw. Hindi niya siya kilala, but di ba lahat yan may computer, di ba? Almost. He's one of the inventors of a PC chipset. Filipino siya. That exists in every computer today. I want you to be inspired by his story kasi ang ganda-ganda ng kwento. Panoorin natin din Elem, my talk, okay? Ang pang-play ko.